King oras ay di iabot ko yung kalwanan, sibol ning kabiyasnan, ngening kayaltawan. Handay papaya, makyadong kayo. Haring makasadiang pusod pananggang. Ngining kabiyasnan, miyatas libutan niyo. Tunes sa sulat. Dolang ding puso yun. Banking taulingal ko. Makinabang kayo. Ngeliking huli na. Ning lugod. Ayat yun ang nitata. Karing ikong puso. Ing kayang upaya. Tunay, di pagkaluto. Iyaying ganito. King Kepo lakbay. Kining magdarawan. Karing sarili yun. Ing pamibaba ka. Ning malang nakang. Tanday ko naman at magnasa kayo. Tunay at tutuki gulutan ng Kristo. Ang makaniyang gid kung inarawan ang kaniyang dapat kaya kayong gagawan uling itiyanak yung tunay katutuwang balikohan sa bala tanggapan niya kung kayang pangako, anong lupa rin niya. Maging ka rin kayo sa nasalpan tayo. Tingamano na ninyo. Wadaramdaman nila. Pina niyong katawan ban maglarawan ito. Tunay pini kayo at iyong tutukin. Ding pitungapan. Kekong kamalayan. Tuway dareti keking pakamanan. Tunay larawan niyo king kekong lakbayan. Kanayari la. Obrang pekitanggapan habang at iyo kayo. Hindi ako ikinan.
Ngayon, balo, inuke kong pangalayan. Ipanilas kayo, kiniyatong ito. Akikwala na saning balang magaran. Ingayan nila. Obrang petitang gasa. Pinuli na rin. Ibabatakan niyo. O sablang mag-aral, kinlagyo ringgit. Tingke kong sarili ay bating niyo sa una. Kang pinagbubukas, akin niyo lang sa nung makanyal, kekeng pakamana. Ibabata kayo hanggang huwaning manatili, kakong kaluran, uling-iling tanggap. Tingke ang kapangakuan, tula at ligaya, tingke kayong kampan, nakanlang salamat. King pangayas din. Tandaing kabias nan at yuneke na. Tune pa magbayo. Itiyeng gawa niyo. King balang penangyo. O kaluguran ko yung Diyos, magkalugyan. Sa tawag niya. Tingnan iyong dati. Tingke kong sarili. Tunay ay pabanti mo iyang kahit kanita yung paya. Tunay manatili ka rin keko ang gaman kita. Tingkali bago ka eyo ka kanina. Hening pututiko tingkayang bubulutan. Dingga katamaya kaya kayo lang gawan. Banikahin lang di. Ingat yung kabias ng tingke ko makayat mo ang matiyang magal. Iwanyayin ni Pati kanyang sarili. Sumangit na niti-iti akit may uli ng lagyo nga natanggapan at yung pangako. Yung corona pa rin. Panalakaluan ang hiyapos buti po nga. Medyo pagmanano, yan yung kayaltawan. Sibol, may kabias ng at yung may panuwanan. Tula at ligayo, yung kaya kayong pangkat. Manatili asayang balang King banalayaws, kayaws tingin. Wanyin misat-sat. Hanggang wakas na. King corona rin habang nilin. Pagkakala salamat. Figuran. Ayan. Ngayon, yung kabias ng at ulang nilagdag. Ingati yung oras. Kaya kayong iganap. Baningkongan sa buwan.
Kaya kayo yung akantan yung pangako ng Diyos. Kaya kayo siya kayo. Manatiling kayo king panibagat. Panikakalugod talasaltan ka. Inuman kaya kayo itong mikasal. Ipapamatawad kayo. Matiyang talasan. Lugod at kadyasin. Hindi ang doktrine. Ake kong daralan. Matiyang kakulo. Maluwid sa ng ganun. Kaya kung sadlan sa buhay. Yung kalang ni aban ni Biblia. Kaya yung makayan bilang kapon. Wayan kaya buko din orasan nga. Sulat na payapan yung palaban. Tinalo at Islam. Kapayapan. Ay ba, sila na. Yung kakong kasunod. Ay, isa diayo din kaya kong panamdam. Yung oras ay kaya kayo lalakwan banal kong bendeslen. Kaya inipanabang. Kaya kong sablang ay iniketaw. May pagulanan. Kaya kong morin kami. Iniketay. Malabud. Kaya kong may pamak. Inunapangatula. Espiritu Santo. Adios. Kapaya.